ang maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline! Walang paligoy-ligoy, direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline! Punchline! Muling nagbabalik programang IFM News Prime Edition mga idol. Nandito po tayo sa ating segment. Punchline na po ngayong umaga. 6:30 na po ng umaga mga idol. Makibahagi po sa atin dahil makakasama po natin para sa natin naman pong makabuluhang talakayan ang publisher na editor po ng Sunday Punch. Walang iba kundi si Sir Ermin Garcia Jr. Good morning po, sir. Good morning, sir. Mga idol. Hello po, good morning po. Ayan, mga idol, pangunahan na natin, no, tanungin na natin itong ating talakayan ngayon dahil napapanahon po talaga, Sir Ermin, itong tumataas na kaso at patuloy na tumataas na kaso po ng dengue. Hindi lang po dito sa Dagupan City, kundi sa buong Pangasinan po, no? Tama. Tsaka nakita po natin dito, Sir Ermin, nasa 100, dito sa Dagupan City, ang tala po pala ng CHOS, nasa 118 na cases ang kanilang naitala dito pa lang sa Dagupan. So very alarming na talaga. And to know na mga bata pa yung madalas na natatamaan nitong sakit na to. Ano ba dapat talaga ang maging maipamulat sa ating mga magulang patungkol dito? Ang malaking problema natin sa dengue, yung tendency ng ating mga magulang na magkaroon ng gawing yung self-con lang medication. Kasi ang tingin nila pag nilagnat, meron ng gamot. Misipon, meron ng gamot. Yun yung initial indications ng dengue. Pag lumalala na yan, may mga lumalabas na kagaya ng pag sinabing ang temperature, body temperature is 38, pidaw ka na. Lower than 36, pidaw ka na ron. Ngayon, kung nakikita mo ngayon na medyo parang tinatamad na, masyado walang energy, at minsan may nagdudugo, ayun talagang baka huli na. Yun nga po, sir. Ang problema rito, even the government has not called attention to the fact na mga bata ang very vulnerable sa dengue. Hindi nila ma-explain kung ano nangyayari sa kanila. Kasi nila, natamad ako, yung gano'n. Pag matatanda, alam nila, medyo may alam na sila kung bakit. Alam naman na-dengue na. Pero ang bata, kahit na-dengue na, hindi niya masasabi sa iyo kung ano yung nararamdaman niya. So, that's why in our editorial, we trying to call attention to the government. Na pagdating sa mga barangay health workers, emphasize sa kanila na dapat tignan nyo ang mga bata. Wag nilang binabaliwala. Nilalagnat ang bata bigla ngayon. Bantayan nila, pag nag-38 na yan, dapat pa-check na kagad. The other one that I'd like to, I did not mention that anymore. Alam mo ba, pagka nagka-dengue, pag nagkaroon ka na ng serious situation, ang unang hinihingi ngayon sa iyo is yung blood transfusion. Ibig sabihin, dapat alam na ng parents kung ano ang blood type ng mga bata. Bakit ka mo? Kasi pag nagkaroon na ng emergency, sabihin na kailangan ng type A, type B, type AB, dapat yun nakakatulong na sa mga barangay health workers o saka sa hospital. Pagpasok pala, sinasabi nyo na kung anong blood type para pagsakuan sa nangangailangan ng dugo. Sa barangay mismo magkakaalaman. Uy, ako I type A, ako type B. Kailangan ni ganyan. So, yun yung mga preparation na ngayon dapat na iniintindi ng ating mga magulang. Ngayon, siyempre, pagpasok mo na sa hospital, bahala na yung mga doktor. Para sabihin ko pa paano ang gagawin.
Pero nalaman ko na yung basta yung nagde-dengue na to, kahit hindi mga matatanda. Biglang malalaman mo na lang na may nagtatawag sa mga kaibigan, pinatawagan ako. I mean, meron ka bang, pwede ko ba mag-donate ng blood para kay ganyan-ganyan. Di sabi ko, AB, ako meron ako, AB type. Ang problema ko, hindi ako maka-donate. Yeah. Overage. Tsaka sir, Kaya, okay po, sige. dapat alam nyo ang mga blood type nyo. Mhm. At pag ganitong panahon ng dengue, help create awareness. Alamin nyo kung anong blood type nyo. Mhm. Tsaka Sir Ermin, no, parang mas maganda yata na ma-emphasize talaga sa mga BHWs natin yung pagkakaroon nila dapat ng every month na pag-check sa mga residente, lalo na sa mga bata, para mayroon din sila talaga na updated records nitong mga bata na ito, para at the same time kapag nagkasakit sila, 'di ba, meron silang makikita na agad-agad data, ito pala blood type nito, agad na silang makakapag-response na yun yung maibibigay sa bata. Ginagawa ng City Health yun. Mm-hmm. Hindi pa nila ginagawa Hindi, like, record. i-emphasize po sana, no, like, mas paigtingin pa pala, I mean, na ganun ng ano nila. Mm-mm. Dapat yung alam mo dito sa Taguig, Mm-mm. dito sa Metro Manila, Mhm. ito sila ng data. Mhm. Lahat ng tao nasa bahay. Kaya pag tumawag ka, alam nila kung sino ang may sakit ng ganito-ganito. Nagpapadala sila ng gamot. Kaso, Oh, sir, ang problema po kasi minsan kung kailan meron lang sakit, tsaka Wala lang na- sila magre-responde. Oo. Pag minsan po, pahirapan pa tumawag po ng attention ng mga BHWs. Yun yung primary, nila primary, po, maging frontliners ng barangay. Oo. Kaya malaking magagawa nila dyan sa level na yan para masalba natin ang mga bata. Mhm. Madali silang, tingnan mo yung mga data na pag lumalabas. Ang pinakabatong namamatay pa mga below 1 year old. Yeah, mga infants po talaga. Mm-mm. Ang Oo. naapektuhan. Ang iba pa yung course yung preparation mo, kailangan malinis yung lugar mo, etc. and all that. No? Mhm. Ang dapat malaman ng mga tao, ang dengue nakakamatay. Mhm. Yes. Kagaya ng COVID. Okay? Mhm. Ang treatment iba, pero ang resulta niyan, pag hindi na-manage ng ating mga doktor, yung dengue, parang nag-COVID, mamamatay. Mhm. Ganun na ang ating ang dapat malaman ng mga tao sa barangay, nakakamatay. Mhm. Tama na yung self-medication nyo. Opo. Yan nag-uumpisa. Pag nahuli na ang sitwasyon, wala nang magagawang doktor. Mhm. Tsaka parang kaya po sila nagkakaroon ng mga self-medication na ganyan dahil yun nga, parang mababaw na para sa kanila yung sakit na dengue. Well, in fact, Hindi nakamamatay talaga yun. Wala silang masyadong, let's say, awareness na deadly ang Deadly yun. sakit na dengue. Mm-mm. Hindi nila binibigyan ng importansya yan. Hindi kagaya ng COVID. Siyempre, natakot lahat and everything. Opo. Mhm. Ay, hindi pa sila natatakot. Mhm. Kaya biglang taas na yan, hindi mo masasabi kung kailan eh. Mhm. Basta dumapo yung lamok, Mhm. wagat. Kaya hintayin mo na. Mhm. So kahit dapat po talaga, no, like itong mga magulang, kahit 3 days pa lang tapos hindi pa humuhupa yung sakit, talagang maging ano na sila, mangamba na sila at ihatid na nila yung kanilang mga anak sa ospital talaga. Yun na talaga yung pinaka-una nilang dapat na gawin. Hindi hahayaan lang po nila na sa bed. Oo. Kasi yung kwan, ipaklo natin sa mga tao. Mhm. Umabot kayo ng 38 degrees Mhm. sa body temperature. Mhm. Alarm na yan. Mhm. Alarma na kayo. Mhm. Opo. So, yun ang unang kondo. Tsaka yung below 36, ha? Mhm. Mhm. 35 o 34 ang temperature nyo. 30, Mhm. yun. Mhm. Pag Ang minsan, top, yun.
Pag minsan sir, siguro kaya one of the reason talaga bakit nagsi-self medication itong mga magulang kasi siguro iniisip nila yung gastos ano. Mhm. Lalo na ngayon dahil mataas ang presyo ng mga even yung gamot na mga kailangan Mm. talagang mahal. Oo. Hindi kaya nga pag ganyan ng sitwasyon, takbo na kayo sa City Health. Libre man ang gamot Opo. eh. Yes sir. Pagdating mo naman doon sa Aqua, meron namang PhilHealth Mhm. na kaso. Mhm. Tapos meron din yung, anyway, those are the things. And the important thing is masabihan natin mga kababayan natin, Mhm. ingatan nyo ang dengue. Hindi yan biro. Hindi lang yan nilalagnat or ano. Nakakamatay po yan. Mhm. Marami nang namamatay. Kagaya nila ng kaso ngayon dito. Pinakamarami ng kaso dito sa Dagupan. Tignan nyo nga, i-check nyo yung lahat ng private hospitals. Ano ang bed occupancy nila ngayon? Siksikan na sila eh. Mhm. Tapos Hindi na na. yan. Oh, iba pa yung report ng Provincial Health Office. Ang Provincial Health Office, meron pa yung kanilang data rin. Mhm. Mhm. Puno na rin siguro yung mga nila, mga provincial hospitals natin. So, mag-ingat tayo dyan. Uy, mga ka-idol, nasa unang round pa lang po tayo ng ating punchline for today. Mga idol, magpapatuloy pa rin po tayo kasama pa rin po natin si Sir Ermin Garcia para sa patuloy po na talakayan ukol po dito sa ating punchline topic for today. Magbabalik po kami matapos lamang ang ilang paalala dito pa rin sa programang IFM News Prime Edition.
prevent po sa para malapitan ng mga lamok. Galing ito. Opo, pero so far ngayon, sir, LGU Dagupan is conducting yung mga missing operation po sa mga schools. Mhm. Opo, even sa mga public market. Yeah. Yun ang ano talaga nila. Ito naman yung preventive na yan. Mm-mm. Mm-mm. I hope they keep on doing. Ang isang problema is that the city should also be careful about misting. Mm. Masama din sa akin yan pag may nakahingot ng mga Opo. yung misting na yan, natatamaan din ang lungs niyan Yes po. Dapat, saka yung barangay, dapat pag nagbi-misting alam na lahat na meron nakakaroon ng ganun. Mhm. Kaya lumayod sila doon sa kung saan sila nagmi-misting. Mhm. Ganun, diba? Mhm. Yeah. So ano po kaya ang pinaka-gist natin na Sir Ermin, no, para po maiparating po yung ating conclusion kung ano pa talaga yung gusto nating nais natin na ibahagi, not just sa ating mga residents, sa mga magulang, but of course sa ating gobyerno patungkol dito sa nakakaalarmang pagtaas po ng kaso ng dengue. Yung narrative natin dyan, dapat yung ipaabot sa tao na nakamamatay ang dengue. Okay, isalin mo na yan doon sa parang COVID. Mhm. Mhm. Parang nila maintindihan ng tao, grabe. Mhm. Walang pagkaiba ang COVID at saka dengue. Mhm. Pareho nakakamatay. Mhm. Hindi yan parang sipon. Pwede kang gumising, pwede kang, Mhm. nakakamatay ang dengue. Mhm. Pangalawa, bantayan yung mga bata. Mhm. Okay? Pag umabot na ng ang temperature nila is 38, malapit doon at dalawang araw na yan, 38, itakbo nyo na. Mhm. Hindi na biro-biro yan. Kung naalala nila, mahal, walang may gamot ang ating gobyerno. At Mhm. least, ito yung para sa gamot ng lagnat, sipon, susuka, gano'n. Mhm. Meron. So, nasa kanila, time is of the essence dito. Mhm. Ang kalaban nila dyan, time. Pag lumampas kayo dun sa oras na masama na ang pumasok sa dugo ng mga tao, mga bata, huli na lahat. Mhm. Ngayon, meron pa yung kaya to prepare for yung treatment. Kailangan niya pag lumalala na, kailangan ng blood transfusion. Mhm. Kaya dapat doon sa mga barangay, nakakaalaman na kung sino mayroong type A, type O, B, AB. Okay? Yung pamilya lang mismo para kung may emergency, alam nyo na kung sino pwedeng tumulong. Mhm. Hindi yung nandun na tsaka na maghahanap. I-prepare nyo na kagad kung sino pwedeng tumulong. Mhm. Kung alam nyo na nasa ospital na yung inyong anak, alamin nyo na kung sino pwedeng mag-donate ng dugo kung kailangan. Maraming salamat po Sir Ermin Garcia ng Sunday Punch para naman po sa isang makabuluhang topic po natin para sa ating punchline for today mga idol. Ayan, very dapat maging aware tayo na deadly po just like COVID-19 ang sakit na dengue.